nga Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, naimbitahan tayo ng Kumyon dito sa Baliti, sa Fernando, Pampanga. So isa siyang food park dito sa malapit sa highway. Ayan guys, no, ito na yung pinaka-highway. And then magmula dito guys, napakalapit lang ng SM City, Telabastagan. So nasa 3 to 5 minutes lang naman kung naka-service kayo. Yun, so madaling-madali lang naman siya puntahan sa mga taga-Angeles dyan and then Mabalacat. So pinaka-landmark nyo yan, yung mismong SM City, Telabastagan. And then kung galing kayo ng San Fernando, Guagua, Mexico, and ibang bayan natin dito sa bandang San Fernando guys. So yung pinaka-landmark nyo na yung Coca-Cola sa Baliti. So malapit na lang siya doon guys. Pasok na tayo, check natin yung pinaka-loob ng Kumyon. Ayan guys, yung pinaka-entrance nila dito na sa may side. And then nag-open sila 4 PM to 11 PM. And then yung araw ng pagbubukas nila guys, Friday to Sunday lang siya. So check natin yung pinaka-loob. So ayan, napakaluwang nung pinaka-area nila guys, no? And then meron na silang mga 15 stalls dito sa pinaka-park nila. So may mga tables and chairs sa fresco dining. And then sa ibang part naman guys, ito yan, mamayang gabi yun, so open nila yung big screen nila para mag-play ng any movies dyan or music videos. Ito na pa rin, balikutan na natin lahat ng stalls dito sa Kumyon, dito sa Baliti, San Fernando, Pampanga. So ito, si Dry Mud Chen. Ano yung offer nyo ma'am? Coffee po, tsaka frap, milkshake, tsaka milk tea. Yun, so kung naghahanap kayo ng mga refreshing drinks and then coffee lover kayo, yan, pwede yung bitsahin si Dry Mud Chen. And then dito sa kabila, si Pot Straw. So yan, ano yung mga in-offer nyo ma'am? Ang in-offer po namin yung nachos, tacos, tsaka po yung fries supreme po namin. Fries Supreme. Opo. Also, meron din po kami pizza. Pizza, mostly na yan. Marami silang available na flavors. So next natin check na overlay nitong kay ma'am. Ma'am, anong pangalan ng ano nyo? Lester Inasal. Lester Inasal. So kanina nga nakapag-video na tayo nung nag-iiyaw si na ma'am. So mga ano po, barbecue ganyan, mga isda. Check natin ma'am. Ayan guys. Inasal. Yun, so may inasal, may liempo. 99 na yan with rice. Itong inasal ma'am. Oo, 99 with rice na po, tsaka yung liempo. Yun no, may bangus din. With rice na siya lahat. 85 with rice na rin. Next na check natin itong Perds Tapsilogan. Hello po. Hello po. So mga tapsilog lang po yung in-offer nyo lahat. Okay ma'am, check natin yung mga in-offer nilang dito. Ayan, may sisig silog sila, bangus silog, ham silog, maling silog, yan, bacon silog at silog, long silog, to silog, tap silog. And then syempre yung lumpia silog, chicken silog, siomai silog, and pork silog. Yan, dito lang yan sa Perds Tapsilogan. So next nating check guys, itong seafood mukbang. So 139 po yung Yes po. per tab. Per Meron na tab. po siyang, Ayan po. ito po yung mga ano niya. Yan na to, paros-paros. Yes po, paros-paros. May taho. And then ito. And then ito po po. Tapos, alimasag. Crabs, yes po. Ito din po. Yun, may corn din po corn. siya and And syempre yung pang blockbuster. Squid and ano po. Squid and Hipon. Hipon, yun. So 139 pesos kabalin. May one tab na kayo ng seafood mukbang. And then nag-offer din sila na yan. Samji na bowl po. Samji na bowl, yan. With 2 side dishes, 89 pesos. Makakatikim na kayo ng sanggipsal in a bowl. Yung kabalin, next natin check yung kay Let's Chill Ice Crumble. Hello ma'am, anong flavor po yung in-offer nyo? After meron po kaming classic, yung original flavor ng scramble at meron din tayong ube. Classic and ube, yun. So yung guys no, sa mga batang 90s dyan, so nag-offer silang ice crumble dito, yung classic and then ube flavor. Yung kabalan no, next naman natin check itong site. Ma'am, ano ba yung in-offer yung dito sa site? Yan yung mga Fish balls. And then ano pa ma'am? Ito, may fish balls sila, squid ball, and then kikiam. Quail egg po, meron din, yun. Yun guys, andito naman tayo kay Michael J. So ito,
interviewin natin si ma'am. Ano yung in-offer niyo dito, ma'am? We have Pinoy style banh mi. Yan, Pinoy style siya. Kami mismo yung gumagawa ng aming baguette. Baguette. Check lang natin na, ma'am. Yes. So, yan, banh mi. Banh mi burger. And then, yan, may mga buy one, take one siya. Yan, check natin. Yan, pakita muna natin. And then, ano pa yung ibang products, ma'am? Yan, aside sa Pinoy style banh mi na burger, chicken, and hotdog, meron din kaming nachos, dynamite, and chichana. Yun, na yung mga fries, guys. Please like and share our page, Michael J. Banh Mi Burger. Papatunayan ba natin na masarap talaga kahit di mo pa natitikman? Yes, tikman ng mapatunayan. Yun, thank you, ma'am. Thank you. And Sir Lou. Shout out Sir Lou. And PP. And then si Michael J. So ito naman, no, kabalen, nandito tayo sa Kimchi Geken. So magkikita pa rin sila dito sa commune, dito sa Baliti, San Fernando, Pampanga. Ano yung mga in-offer nyo, sir? We offer po Korean food po, Japanese like maki, samgak po, and then kimbap. We have odeng. Ayun, o din, ito. Sa mga mahilig sa Korean street food, yan. And then ano pa, sir? Meron din po kami nasa may po natin. So ito, yan. So meron kayong sisig, sushi, odeng, yan. Samgak, kimbap. Next naman natin check kabalin itong Cute, and then itong takoyaki nila under kay Cups and Go. Ano ba yung mga in-offer nyo lahat dito, ma'am? Barbecues like So check natin, yan, sir. Ayan, may mga isaw, tenga, tenga, chicken as, paldeot. yan, paldewo. Tapos ito, yun, manok. Partner legs ba? Tama? Yes, quarter legs, then Then pork. Ayan, bango. Tapos to, meron silang liempo. Liempo. Yan, ang laki ng liempo, guys. And then sa kabila, nag-offer sila ng takoyaki. Takoyaki. And then yung mga drinks na. Ayan, mga different flavors of drinks, guys. Last natin check kabalin itong kay Ko Shakes and Balls. Siyempre, tatanungin natin dyan si ma'am. Hello po. Ma'am, ano ba yung mga in-offer nyo dito sa Ko Shakes and Balls? We have shakes, fresh fruit shakes, then poke bowls. Poke bowls is yung it is from Hawaii. Sashimi siya na may rice sa baba. Sa baba, hindi siya sa top. Hindi siya sa taas. Parang Okay. toppings yung mismong sashimi. Okay. Na-originate siya sa Hawaii, kahit Japanese inspired yung And then mga flavor nyo, ma'am, yan. yan. We have tuna, Tuna, salmon. and tuna salmon. Parang mix yung tuna Mix salmon. siya. Oo. Then Then, may yakisoba kayo. yakisoba is Japanese inspired din. And then sa mga shakes nila, no, kabalen yan, meron iba't ibang flavor. So kung mahilig kayo sa matamis, meron mga Oreo, yan. Yung Oreo Baka. cheese naman, yan yung pinupuntahan Bestseller. dito. Oo. Yun, Oreo cheese yun. Kapag pupunta kayo dito kabalen sa commune, so puntahan nyo itong Ko Shakes and Balls. And then orderin nyo yung nila, Oreo cheese. Yes, thank you. Okay. Hi everyone, we're at Commune. I am Enessa, the owner of Commune, and this is our food park. Yun, guys, ang ganda. We're offering a lot of food. We have almost approximately 15 stalls here at Commune. Naghahanap pa kami ng mga stalls na small business owners dyan na gustong sumali sa Commune. Our time from 4 p.m. to 10 p.m. ang opening namin, then Friday to Sunday. Kabalen, we would like to invite you all here at Commune. It is located northbound, San Fernando, along MacArthur Highway. Check muna natin yung binatirol ni Kuya kaninang maliwanag, wala pa sila. So ngayon, interview natin si Kuya. Ano pangalan mo, sir? Ermi po, Ermi. Sir Herbie, ano yung in-offer nyo dito sa binatirol ni Kuya? Chocolate, batirol, and San Nicolas. Apo sa Nicolas yung tinapay. Yung Sa tinapay. Nicolas tinapay na sikat sa Mexico, Pampanga. Yes po. And then syempre kung mahilig kayo sa mga tsokolating batirol, guys, yan. Favorite na mga Kapampangan, nag-offer sila dito sa binatirol ni Kuya. Kaya punta na kayo dito sa commune na Baliti, San Fernando, Pampanga. Thank you, sir! So ito na kabalen yung itsura ng commune dito sa Baliti, San Fernando, Pampanga kapag gabi na. So ayan, guys, so napakaganda ng pinaka-ambience. And then syempre pwede kayong magpesto dito sa area na yan. And then marami ring available na tables and chairs. And then ayun yung pinaka
dito, pakita natin guys. So, sineset up na yung big screen. So, ito nakakabalin yung mga pinrepare sa atin ng commune. So, kasama natin si Lee and then si Ena. Yan no, papakilala namin kung ano ba yung pinrepare na foods ng commune dito sa Baliti, San Fernando, Pampanga. Yes. So, ito papakilala ni Lee. Dito, ano yan Lee? Yes, syempre unang-una yung mga yung mga tawag nga dito street food, 'di ba? Yeah. Pero dito syempre makikita mo na din siya. Dito sa Baliti, San Fernando. Ayan. So meron tayong kwek-kwek ball sama ka. Fishball. Yan, fishball. So, yan, yung ba dyan? Ano yan? Ito naman is ito rin pinaka-favorite ko nung bata ako eh. Pero grabe, tingnan mo naman, 'di ba? Nag-a-upgrade na talaga yung scramble ngayon. Batang 90s ka ba? Hindi naman, di ba? Hindi naman. Pero naabutan mo. Pero naabutan natin. Yan, ano to? Cajun. Seafood Cajun. Tapos meron tayong inasal. And ano Yan. to? Samji in a bowl. Yun. Tapos ito, meron tayong mga barbecue. Ito yung Filipino food natin, ang Yan, comfort barbecue. foods. Yan, ang mga Filipino foods. Yan. Isaw, Laman. laman Yes, ng baboy. Tapos yung chicken ass and then yung tenga. Sa kabilang side naman, ito may mga in-offer din sila mga tapsilog dito. Merong mga shakes, may mga props, and then refreshing drinks, and then sandwiches guys. Merong mga sushi, and then yan. Kung mahilig kayo sa mga Korean street food guys, meron sila yan. Meron silang odeng, and then syempre hindi mawawala dyan yung takoyaki, mga ice cold coffee and props. Tacos, and then sausage. And then to, yung binaterol ni Kuya. Try naman natin kabalin itong sashimi ng Koshik's. So ito siya, may rice, may vegetables, and then yung toge. Try. Sarap na. Lee, kamusta naman foods nila dito sa commune? Grabe, ang sarap. Parang ako nasa Korea. Yan, kasi may mga street food sila. Oo. Napakaraming Ayan, comfort foods dyan. Odeng. Ayan, odeng. Yun. So eto guys, mga halos busog na kami. Ang daming pinrepare sa atin ng commune. Cheers! Kakamayin na natin. Yan no, may mga in-offer sila mga top silog dito. Yung pinakita ko kanina, ang daming mga silog na in-offer dito sa commune. Manginasal! Ano sinasabi ni Ma'am kanina na blockbuster na binabalik-balikan? Meron din silang ano dito, tinapay ng San Nicolas, Mexico, Pampanga. Yan. So pwedeng partner ito sa binatirol ni Kuya o yung tsokolating batirol. So yun guys, no, grabe, nakakaano yung place, nakaka-enjoy, and at the same time, ang sarap ng mga foods nila dito. And sama nyo na din yung mga friends nyo kasi grabe mag-i-enjoy talaga kayo dito. Ayan, ito palang lugar nito
dito is commune place. Ayan. Then kung may mga alaga kayong aso, then any pet, so pwede dito sa commune. Yung mga bata kanina guys, pwede maglaro. So may mini playground sila doon. So tama nyo na lahat ng barkada at family nyo, punta na kayo dito sa commune. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And then syempre guys, huwag nyo kalimutan i-share ang video to para malaman ng ibang kawalan natin dyan na merong food park dito sa Baliti, San Fernando, Pampanga na nag-o-offer ng mga iba't ibang klase ng pagkain. Yung mga binanggit natin kanina, mga tinikman natin. Halos grabe, nabusog kami. Maraming salamat commune sa pag-invite sa atin. Yan. Thank you rin kay Ena and Lee sa pagsama sa akin dito sa commune na mag-food review. So until our next vlog, peace out!